Hoy, Ano? anong ano? Di ka na naman namamansin. Ano? Para pansinin ka ka. Bigla ka na lang pati naglaw karong may nag-i-interview sa kuya. Hindi. Uy. Naagi-agi ng doko. Kapay na niya. Sensus to digdi sa arong. Sus, babae mo to, iyo inaagi mo lang sa interview. Kung Ano palang gusto mo? Tatong-tawang number mo. Alam ka dyan. Wow, come on. Hinahagad ang number ko para to digdiyo sa to. Ngiritod ka man. Ta ano man? Hindi babae, sinuragan ka man. Para digdi lang to sa Para harong. dito sa akin. Nagsisensus ba gabi? Nagsisensus. Ang gutom man niyong maray. Nagsisensus. Ta ano baga? Iyo babae baga to. O ano man ka to? Tinaw mo number mo. Nagmahal ka pa. Kaya ka bigla naglaog. Kapay man na Tama ka ni... talaga. Para nagagad number. Agad number. Takontak da akong sakali. Kontak ning dungduwa. Sakaling may lakaw ka mo. Pwede ko to babae, di ko to bistado. Ay, bistad. Niritong ka nga. Kapay man ni... Ipabutan mo pa nga ng tukawot. Alangan man patindugon mo to nag-interview. Agi-agi mo lang sa studio. Kapay mo na ni... Ano ka na? Tawa mo ang number mo. Alak, paano ka man? Napapaano ka? Parang nagsisinsus to. Duma ka na. Ta ano ba gamasin man ko? Duma ka na. Mag-iba ka duman mag-ikot. Mag-ikot kapay man na ninyo. Para ka to? Korok. Na paano ka man? Babae. Ikaw kan sa iyo man. Sir, ako na naman. Hindi day, bala ka. Bala ka man.